Hoy, magandang araw po sa inyo. Ako po si Eli Saludar. Ito po ang inyong kaibigan, former Secretary Jing Paras, dito sa programa nating Iparas kay Paras. Magandang hapon po, mga kababayan. At ang maestro po, Ado Paglinawan, nagpupugay ng isang magandang araw sa inyong lahat. At siguro maganda pag-usapan natin, Secretary Jing Cado. Ano ba itong mga binabanggit na hindi raw sumipot si dating Pangulong Duterte dito po sa preliminary probe? At ano ba dahilan? Kasi may mga binabanggit, talaga hindi ba sinadya bang hindi sumipot o paano? Well, tingnan muna natin yung news item, no, tungkol dyan at doon tayo magkukomentaryo. Former Okay, President sige. Rodrigo Duterte did not appear in today's preliminary hearing at the Quezon City Prosecutor's Office. Duterte's legal counsel and former presidential spokesperson Harry Roque said Monday, December 4, that they have not yet received the summons and the complaint affidavit on the grave threats complaint filed by ACT Teachers Representative Vs Castro against the former chief executive. Castro's lawyer, Attorney Rico Domingo, meanwhile revealed that there were two female lawyers who entered appearance or represented Duterte. They have also officially furnished a copy of the subpoena. Hindi namin sasabihin delaying tactic yon. Ang kanilang sinasabi ay hindi pa raw natatanggap ang subpoena at complaint affidavit ni Congresswoman Vs Castro. Kaya ang ginawa ng fiscal, binigyan po sila ng another copy na they officially received this afternoon. Unang-una, mga kababayan, para sa mga Duterte loyalists na dahil dito sa disinformation itong mainstream media na no-show daw si President Duterte. Hindi po totoo yan at walang katotohanan. Dahil ito po ay dahil sa piskal. Dahil sa piskal, yung summons kay President Duterte doon pinadala sa Davao, hindi pa niya natatanggap. So, ergo, it just goes without saying that anong basihan niya pumunta dyan sa korte or sa fiscal's office to file his counter affidavit when he has not even prepared one because he has no basis to prepare. Dahil the summons has not been received by him personally. Oh. So, yung mga abogado niya, hindi makapag-prepare. Yun pong sinasabi ni Ginoong Harry Roque. At itong mga hindi nakakaintindi na mga reporters ay pinapalabas na natatakot or nag-aalibay si President Duterte. Harapin po ni Pangulong Duterte yan. Pero Any sa time of day. Secretary Jing Cado, sa pangkaraniwang kaso, pag sa piskalya pa lang, kumisan hindi naman kinakailangan direkta na umattend pa. Pwede Hindi nga, abogado. Hindi sa mga pangkaraniwan Yes, totoo yan. di ba? Hindi kailangan yung respondent, accused, or yung Defendant. defendant have to attend sa Hindi preliminary. inobliga. Hindi. Pero pwedeng umattend. Pwede siyang umattend. Pero hindi obligatory yan. Kasi you are just there to submit your counter affidavit. Okay. By which the fiscal will make a basis to decide whether there will be a prima facie case. But in cases where the fiscal wants to make clarificatory questions about the counter affidavit or the complaint, pwede siyang magpatawag ng hearing. Okay? So in this particular case, para sa kalaman at para dito sa disinformation nitong radio at saka yung abogado na si Rico Domingo, na may doon daw dalawang lawyer na pumunta. Totoo po yon, may lawyers na pumunta dahil nainip na si Pangulong Duterte, gusto niya niyang sagutin, wala pa rin dumadating na kopya sa kanya at inanunsyo na ng buong sambayan ng Pilipino na may hearing sa December 4. Hindi ko alam bakit ini-schedule ng fiscal without first considering kung yung kanyang kapabilidad na magpadala at matatanggap ba ng respondent yung summons. So, the two lawyers were there To get a copy. to get a copy because hindi nakarating ang kopya at gusto nang sagutin ni Pangulong Duterte yung complaint. Kasi paano mo Oo. sasagutin kung hindi mo alam yung tanong eh? Siyempre. Yung kopya wala eh.
Kaya nga itong mga luko-luko na ito, sometimes itong mga ika nga sinasabi ni Marlica, itong mga pinapakala ng pera niyang mga mainstream media na yan sa bibig, according to Marlica, mayroong nagbibigay, hindi na nagre-report ng totoo sa ating mga kababayan. Now, ito po, maski hindi pumunta si President Duterte, ang dami ring pumupunta in support of him, itong mga diehard supporters. Isa dito, itong mga grupo ng taga Davao. They went all the way from Davao just to, at saka mga taga Mindanao. Ito po, pakita natin yung news items tungkol dyan. Yan ang sigaw ng solid DDS o Digong Duterte supporters sa harap ng Quezon City Hall of Justice. Ang kanilang pinaringgan, mga progresibong supporter ng ACT Teachers Party List. Nasa QC ang dalawang grupo, Lunes ng hapon December 4 sa preliminary hearing ng kasong isinampa ng ACT Teachers representative na si Franz Castro laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero sa kasagsagan ng picket protest ay mag-isang sinagot ng pro-Duterte vlogger na si Dan Chan ang mga makakaliwa. Bit-bit rin ito ang poster na may mugshot ni Castro. Walang ginawa! Yes, walang ginawa! Yes, walang ginawa! Ano to? Ano to? Ano na status ng kaso ni Brad? Anong status ng kaso na to? Si Castro ay kabilang sa mga nahuli noong 2018 sa bayan ng Talaingod, Davao del Norte dahil sa bitbit na 14 na minor de edad na wala umanong paalam sa mga magulang. Ikinulong sila sa Talaingod sa mga kasong kidnapping, child abuse at trafficking pero nakalaya rin matapos makapagpiyansa. Sa panayam kay Chan, mariin itong kinundina si Castro. Now, Franz, o Congressman Franz o Franz, na komunista at NPA. Ang tanong ho ng taong bayan, kayo po ba yung Franz na NPA at komunista? Yun lang ho ang tanong namin eh. Nagugat ang kaso ni Castro laban sa dating Pangulo dahil sa pinagbantaan ro nito ang buhay ng mga kaliwang kongresista sa kanyang programa sa SMNI, Nagikan sa Masa para sa Masa. Pero para kay Chan at sa milyong-milyong supporters ni dating Pangulong Duterte, Yun lang ho ang tanong namin eh. Kayo, kung tatanggapin po niya na siya po si Franz na NPA at komunista, marami ho mga kapulisan dito. Ulihin niyo na ho. Hindi ba inuhulat ang mga NPA? Dalawang bagay lang yan. Kapag dinina niya, bakit pa siya nagpala ng kaso dito? Kung tatanggi niya na, kasi ang binanggit po ng ating mahal na Pangulo, dahil Pangulong Rodrigo Duterte, ay yung Franz na NPA at komunista. Di ba? Maliwanag po sa gikan sa masa para sa masa. Now, ang tanong ko, siya ba ang NPA na tinutukoy at komunista? Tama po yung kwento ni Dan Chan, na at na-discuss na po natin dito yan. Tama nga yung statement ng dating Pangulo. Yung statement ni dating Pangulo, it was not addressed to the public. It was, when he was asked kung nagkita ba sila ng anak niya, kinuwento ni Pangulong Duterte. Na nagkita kami ng anak ko, ito yung pinagkwentuhan namin. Na yan si Franz Castro, ano yan komunista yan Ang mga komunista ay dapat patayin. So, now, sinasabi ni John Chan, ikaw, komunista ka, Franz Castro, kasi ito, nahuli ka, may 4 na bata na nirecruit mo, you were imprisoned. Tapos sino yung abogado mo? Sinong gumaano niyo? Si Satoru Campo. Sino ba si Satoru Campo? Kilalang-kilala yan NDF. Sumama pa sa dati sa peace negotiation, di ba? Yeah. He represented dati. So, pagkailan mo ba ang sumasaklolo sa'yo? Membro ng NDF? Sino ba ang NDF? NPA at saka CPP. Magkaisa lang yan. So, tama-tama, itong mga taong bayan tulad ni Chan, very bright. At sinasabi, komunista ka ang sinabi ni Presidente Duterte kay Sara, nung nagkwentuhan sila, yung mga komunista ay dapat patayin. Why? Because they are terrorists. Yun lang The government has filed a case declaring them terrorists. So, yun po ang dyan.
kung bakit. Kaya nga, useless yung kaso na yan. Ginagamit lang ito ng mga kaliwa na propaganda. Para, dahil 1,800 na lang grupo nila, para dumami pa, pagkasakali. Di ba? Now, yun po ang katotohanan. Maghintay po kayo, mga kababayan. Maghintay po kayo, yung mga kalaban ng mga DDS. Darating si Presidente Duterte sa tamang panahon pagka magpapile na siya ng kanyang at the proper time ng kanyang counter affidavit. Because ganun po ang justice system. The fiscal will have to give weight to the due process. There can be no due process kung walang natatanggap. There is no notice of the case to the accused, to the respondent. Alam Yun mo, po. nung nasa eskwela ako, pare, wala pang email, wala pang social media. Abay, nagalit sa akin yung nililigawan ko. Dahil nagpadala raw siya ng love letter sa akin by mail. Hindi ko raw sinasagot. Nako. Sabi ko, hindi ko pa natatanggap hindi Ganun ka pa, ho kasimple yan. Ibig sabihin, Love or hate letter, hindi masasagot. hindi ka pa makapag-appeal Kung sa wala pa. fiscal kaya wala ka pang isasagot sa kanya. Ayun, okay. So yun po. Now, ang daming mga ngayon. Ang daming mga gustong sumausaw. Siguro they are Duterte haters, they are people who wants to make revenge against Duterte. Pero sana magiging intelligent naman sila. Sana maging competent naman yung kanilang utak na yung sinasalita nila nanggaling sa magandang pag-iisip, di ba? Tulad nitong isang asong ulol na kalalabas lang, hindi niya pinag-aralan kasi nakakulong siya for so long a time. Hindi niya nalalaman na may ugnayan si Sara Duterte at si Bongbong Marcos. Sinuyo nila si Sara Duterte na mag-vice president para makasiguradong manalo si Bongbong. Now, may mga agreement yan. Pero itong si Dilima Dayan, dapat Dayan na nga ang apelyido nito Si Dilima Dayan, ito po yung mga sinasabi. Pakinggan natin ito si Dilima Dayan. Hindi nag-iisip itong utak nito Dilima to VP Duterte, quit as DepEd chief if you'll keep opposing Marcos decision. Former Senator Laila Dilima on Monday urged Vice President Sara Duterte to step down as Education Secretary after she disagreed with the government's move to pardon rebels and revive peace talks with the communist group. Peace talks is not within the core competence of her portfolio as DepEd, De Lima wrote on X, formerly Twitter. Should resign as DepEd Sec if she keeps on publicly opposing BBM's cabinet policy decisions that have nothing to do with DepEd, she added. Okay, Miss De Lima, with your respect po, napaka-bopols mo. Hindi naman siya DepEd Secretary lang Vice President of the Republic. And you should be aware, that may usapan yan, kaya nga unity Mayroon yang agreement bago tinanggap ni Sara Duterte yung pagsuyo ni Marcos na maging vice president siya at madala ng karami-raming boto lamang pa sa kay Marcos, madala sa grupo para manalo si Marcos, may usapan yan. Now, being the vice president, being the partner in the unity team, she has every right to say her piece. Parang corporation yan Hindi ba? Stockholder si Sara dito sa unity government. So, every stockholder has the right to say her piece. Kung in the deliberation of the corporation's goals, magkaiba yung presidente, magkaiba yung vice presidente na parehong stockholder, magkaiba yung views nila. Hindi ba dapat pinag-aaralan yan at pinag-uusapan? Ikaw, wala kang iba kundi nasa utak mo ay to revenge.
But you don't think that the Duterte administration has enough basis. Kaya lang, tinulungan ka lang ng Marcos government para gamitin ka na kanilang asong ulol dito sa laban against the Duterte. Oh, yun ang role mo. Pinalabas ka para magdadaldal ka kasi madaldal ka eh. Oh. Pero sana, Miss De Lima, magkaroon ka naman ng wisdom sa mga sinasabi mo. Ha? Hindi ka nag-iisip eh. She is not a DepEd secretary only. She is the Vice President of the Republic of the Philippines. And that is a political position. And she has every right to speak about political events in this country, such as peace talk, such as amnesty of the rebels. These are political issues. It's the same government she represents. So, syempre, whatever she says to Marcos, it's a form of advice from a stockholder of the same corporation. Dahil hindi natin alam, pero ako, marami akong alam dyan, hindi mo alam, De Lima, kung ano ang kondisyones, mga pinagkasunduan nila habang sinusuyo nila si Sara Duterte na mag-accept. Napakaswerte nga ni Marcos na nag-accept. Marcos should be Should defer. should defer to her, should be grateful. Kasi baka ikaw pang mas maligaya kung nanalo yung partner mo na si Lenny. Kung hindi sumakbo si Sara, baka si Lenny pang nanalo. Mas lalong happy ka. Ngayon, porque pinalabas ka ni Marcos at yung kanyang may bahay, gusto mo magsipsip na kay Marcos. And as if you have a position in government or anything na ihikayatin mo si Sara na wag magsalita ng ganon. Who are you? Yan mga kaibigan. Okay. Dito naman, itong sinasabi na yung kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Ito. May interview dito yung isang announcer na hindi minsan nag-iisip sa mga tanong niya. Ito. Pakinggan natin. Si Senator Bato de la Rosa, in-interview ni Davila. Ito, pakinggan po natin. Ni Davila. I wanted to ask you about former Senator Laila De Lima. So you talked about it that the justice system is working. But first, do you consider Laila De Lima as a political prisoner? No! He was facing crimes of drugs. Paano maging political prisoner? Ano ba? You define, mahirap yung i-define natin yung political prisoner according to our gusto. Kung saan natin gusto i-define yung political prisoner. You define political prisoner. Well, political prisoner. He was charged with crimes. Yes, charged with crimes, of which 2 of the cases have been dismissed. The third one is a possible dismissal or acquittal. So the issue is perhaps, could this have been trumped up charges against De Lima because of her stand and investigation against Duterte when she was the chairperson of the Commission on Human Rights? Trump up charges or not, the fact remains that there were witnesses. Who recanted? Nag-witness na later on nag-recant na dahil wala na si Pangulong Duterte. Di ba? That's the fact na maraming mga witnesses. Paano i-trump up yun? Can you dictate these witnesses na magsabi na ganito? Well, obviously by recanting, they're showing you can dictate because they did say Attorney Vitaliano Aguirre, then Justice Secretary, ordered them what to say. Itong si Davila, napaka-bias magtanong kampi-kampi na ito ng mga kaliwa at saka sa mga Secretary daw of Injustice si Vitaliano Aguirre. Ito, hindi nakikinig sa mga discussions on these issues. Miss Davila, for your information, kasi ikaw parati kang
nagdadaldal na hindi nag-iisip, dati pa, I have bad experience with your line of thinking. Dapat po, ma'am, na pinipilit mo na politically motivated yung hindi mo narinig si Aguirre. Hindi mo pinakinggan ang sinabi ni Aguirre that in his experience for 30 years as a legal practitioner, pagka nagre-recant, binabayaran yan. Hindi mo ba pinapaktor yan sa tanong mo? Masyado kang bias, Miss Davila? Hindi mo ba pinapaktor na bakit nag-recant yun? In fact, si Valeroso has even said na it was offered double the price of what they are paying Ragos, which is 15 million. Di umano. Sinasabi doon sa interview. The problem with these people, itong mga media na ito, ay media lamang. Hindi full media. Na-obvious ka tuloy na gusto mong I-lynch. bakit hindi ka tumakbo na politician, Miss Davila? At siguro, baka buboto ako sa iyo. Not because you are competent, but baka crush kita. Yan ang hirap sa mga klaseng tao na ito nagpapanggap na interviewer, pero ini-editorialize. Tatanungin ka lang question, pero ang gusto nila sagot, yung gusto nilang isagot mo. Kaya nga Ayaw nilang tumanggap ng... sinara yung ABS-CBN kasi itong mga klaseng mga interviewer ang nandyan. Yung isa, mabuti nga, tinanggal na yon yung si Isguera. Inibita ako, interviewin. Pero dinidikta niya yung sasagot ko. Sabi ko, bakit mo pa ako inimbita? You want to dictate what my answer should be. Sabi daw, bakit daw tumakbo si Marcos, disqualified naman. Sabi ko, I cannot answer that. That's up to his lawyer. Sabi niya, no, you should know that. Kasi sumusuporta ka sa kanya. Sabi ko, ikaw ba? There's a bunch of people na walang paid hacks. Walang pinag-aralan But something must be clarified here, Secretary. Yes. Lahat ba ng testigo laban kay De Lima ay nag-retract? Hindi. Ano yung sinasabi niya na ma-absuelto rin si De Lima? Ma-absuelto. Alam na siguro niya. Alam din siguro niya yung sino yung nag-offer kay Valeroso kasi kakampi nito si De Lima klarong-klaro sa pagtatanong nitong si Davila, yung mga may alam siya sa mga pinaggagawa nitong kampo ni De Lima. Tsaka ba lang siya, nakalaya dahil sa piyansa. So, meron pang kaso. May kaso pa. Yung na-dismiss yun dahil nag-recant. Ito nga, sala sa init, sala sa lamig. Nire-report din nila, di ba? Nung nag-recant yung witnesses against Arnie Tevez, sinasabi, bayad yun, binabayaran yun. Dito naman, porque pabor sa kanila, hindi, okay ang mga nagre-recant, hindi bayad yan. Saan na tayo pupunta, Miss Davila? Kung yun ang line of thinking mo. Siguro, mag-isip-isip ka. Kung you have business pa of staying there in that kind of, when you are very biased in your questioning. At saka sinisingle out niya yung Secretary of Justice. Nakasampa na sa korte yung kaso Wala nang pakialam ang Secretary of Justice doon. At saka, very clear, sinasabi ni Harry Roque, na yung hinerhito, kaya niya binigyan ng bail, kasi, estudyante ni De Lima, favorite student. Pinapaktor mo ba yan, Davila, sa tanong mo? Can you imagine, she'll call Secretary Aguirre as Secretary of Injustice? Hindi ka na media niyan. Tumakbo ka na lang ng konsihal or may kakayahan ka ba tumakbo na mayor dyan sa lugar mo?
Kung gusto mo magpolitika, huwag ka na maging broadcast journalist. Ano, Eli, masasabi mo? Being Hindi, pero broadcast kung sa broadcast journalist ka responsable, yung dapat yung mga tanong wala kang papanigan. Yung katotohanan. Oo. Oo. Very clear naman yung sinasabi ng ating senator na may kaso eh. How can you claim political prisoner or political case yon when it is a criminal case? Yung mga noon na sa panahon ni Marcos Sr. Na ikinulong dahil sa kumakalaban sa gobyerno, yung mga political prisoner. Walang Due process yun. they are not being charged of Walang krimen any naman. crime under any special law or under the revised penal code. Dahil lang dyan because of their pronouncement against the government. Kasi martial law yun. Pero ngayon, we're not under martial law. De Lima was detained or whatsoever because there was a case filed against mabuti nga, hindi siya nilagay sa Muntinlupa where she supposed to be there kasi doon nga hanggang galing yung allegedly yung panggastos niya sa eleksyon, kinuha niya sa mga drug lords. Di umano. Paano ba nga siya nanalo na senator? Alam mo, pag senator ka, may panggastos ka. Paano mo kinukuha? It's either, allegedly, kinuha mo as a corrupt official of the Department of Justice or a corrupt official, ginamit mo yung mga, because everybody knows na to run for a Senate, you have to have hundreds of millions of pesos. Di ba? Paano siya nakapag run a campaign? Di ba? Yun po. Okay. Before we end, magsabi kayo ng opinions nyo on what Actually we're kasi talking about. ito, politika ito mukhang tatakbo na naman ito sa Lima sa 2025 No. At by the way, 90% 90% chance pa ito to 95% na baka ma-revoke pa yung kanyang bail because merong nasilip na irregularity. Yes. At ang chances dahil hindi lahat ng mga testigo ay nag-recant, even one. Kahit na isa lang. Kaya Valeroso says he will not recant. Ayun Ang hinanakit lang ni Valeroso, nung panahon ni Duterte, inalagaan sila. Pero ngayon, pinapabayaan na sila. Marami doon sa mga testigos na under the Witness Protection Program. Kaya nga dito natin malalaman na dito natin masasabi na sino nagpapakulo? Is this deliberate? Is this a deliberate act of the Marcos administration na talagang gigipitin ang mga witnesses to the effect that they will succumb to the pressure of money or whatsoever? Kasi sa panahon ni Duterte, under the Witness Protection Program itong mga testigo, they were treated well. Pero ngayon, dito sa interview ni Valeroso, sinasabi niya, hindi na kami pinapansin. Well, we have to appeal to the Secretary of Justice. Sir, gaano ba katotoo ito? Sinasabi ni Valeroso na pinapabayaan daw sila. Gaano ba katotoo ito na parang mayroong direction to really free De Lima? Is this true that De Lima talagang i-release yan to be the attack dog, to be used as the attack dog of the administration against their opponent? Okay? So, hanggang dyan po. Maraming salamat po sa inyo. Okay. Thank you so much.